Welcome sa aking vlog! So, welcome again, Mamshi! Welcome sa aking vlog! Merry Christmas, Mamshi! Merry Christmas sa iyong family! Merry Christmas sa mga friends ko dyan! Merry Christmas to all! So, for today's vlog is gagawa ko ng masarap na spaghetti sauce na hindi mo kailangan ng madaming sahog. Sauce na to is simple lang siya pero masarap dahil puno ng pagmamahal. So gawin na natin to, mamshi. Lutuin na natin yung pinakamasarap na spaghetti sauce. First step, mamshi, igisa natin yung bawang at sibuyas hanggang maging golden brown. Mamshi, golden brown na siya, mamshi. After natin to gawing golden brown, itong sibuyas at bawang, isunod na natin si spaghetti sauce. Sayang, kailangan simurin ang pakete. Perfect siya, mamshi, kasi dalawang pakete. Simple lang ito, mamshi, ha. Simpleng recipe to siya, mamshi. Simpleng recipe lang to siya, pero masarap to siya, mamshi. Masarap. Tapos after ng sauce, ilagay natin yung ketchup para mas lalong sumarap. Haluin ng mabuti, mamshi. Haluin. Perfect to siya, mamshi. Amoy pala, mamshi. Kakatakam na. After haluin, maglagay tayo ng tubig para dumami siya. After nito, maglagay tayo ng Knorr cubes, pampalasa. Mas lalong lalabas yung sarap nito, mamshi. Parang ika-third time ko na to ata ginawa ito. Oo, yes, mamshi. Third time na to, mamshi. Pero ibang style naman nito. Yung walang masyadong sahog, pero masarap. Kailangan siya, mamshi, bring to boil para maluto talaga. Mamshi, kumukulo na siya. Yung amoy, promise, masarap siya. Ang sekreto ko is Condense. Kasi gusto ko sweet.
Mahilig kasi ako sa squid. Mars! Masasarapan ka talaga. Once natikman mo to, mamshi, you will ask yourself, who am I? Sino ako? Confident ako kasi masarap ako magluto. Ay, wag kang kumontra kung sino man dyan. Uy, mamshi, sa mga bago dyan, sa mga bagong viewer dyan, please don't forget to subscribe, like, and share this channel. Para happy tayo always. Confident naman ako na masarap to. Hindi naman to chamba-chamba lang. Basta masarap to, mamshi, ha. Masarap to. Kasi super duper 1,100 million. Confident ako. Masarap to. Amoy pa lang. Mapapa-ulalan ka na. Next one is the cheese. Aside sa sweetness, mahilig din ako sa cheese. Hala, sige. Cheese pa more. Habang kumukulo, i-cheese. Maglagay tayo ng cheese. Sige, maglagay. Maglagay ng madaming cheese. Upusin natin. Masarap to siya, ma'am. Promise, confident ako, ma'am. Confident talaga ako. Ay, perfect yung amoy. Perfect yung amoy. Ay! And again, hintayin natin to maluto talaga. As in, lutong-luto talaga, ha. Huwag natin siya gawing hindi luto, ha. Kaya baka any moment, baka sabihin ng friend mo, friend, bakit hilaw? Ganon. Basta, ma'am siya, lutuin mo ng maayos. Puno ng pagmamahal, ma'am siya ito. At dahil Christmas ngayon, magiging favorite ito sa mesa. Merry Christmas pala ulit, ha, mamshi, sa mga angkan mo dyan. Perfect na perfect siya. Kulong-kulo talaga. Ay, amoy. Kuta na ang spoon. Yes. Kasi titikman natin. Kapag kulang ba sa lasa ba or sobra sa alat. Perfect. Meaning nun, maglagay pa tayo kapag sobra or kulang. Nasa sayo na yun, ma'am. You want to add more taste. Huwag natin mabuti ulit. Mainit pa. Oh! Perfect! Sarap, mamshi! Perfect siya, mamshi. Nandoon yung alat ng cheese, ng sweetness ng kondensada, tsaka yung perfect ng sauce ng spaghetti. You will love it, mamshi. You will love it. And then ready to transfer na ito sa ating pasta to mix them all. Perfect. Amoy, mamshi.
So, ready to transfer na ito sa ating pasta, mamshi. At i-toss na natin to at i-mix na natin to. See you sa ating fun part kung saan tasting part. Yay! Yay! Hello, mamshi! Welcome back again. So, this is the finished product na ginawa ko kanina. Spaghetti sauce with pasta. So, ito na siya. Kulay pa lang. Maganda na. One more pack. Ayan, kapag tinikman ko na to siya. Confident naman ako, mamshi, na masarap to siya. Kasi ako mismo ang gumawa ng puno ng pagmamahal. At saka, favorite ko to. Favorite all-time ko to. Basta spaghetti, doon ako. Kahit feeling bata pa rin ako, go pa rin ako. Basta spaghetti, go, go, go pa rin ako. So, tikman na natin. Ito na ako. Hindi halata na. Perfect. Creamy taste. Nandun yung sweetness, yung parang meaty taste, yung cheese, yung sauce, ingredient niya, nandun talaga. Then perfect siya. Kahit wala yung hotdog or tika yung ground beef, basta masarap yung sauce, perfect na siya, mamshi. I told you, mamshi, confident talaga ako na masarap to siya. Subukan mo natin. Mamshi, I will put all the ingredients sa description box below para updated ka. And please, sa mga bago dyan, please don't forget to subscribe, like, and share my channel. Merry Christmas, mamshi. Merry Christmas to all my friends out there. And thank you for giving time to watch this video. So see you again on my next vlog. Bye! Happy eating!